Hello mga friends! Welcome po sa kusina ni Bibay. So for today's recipe, tayo po ay gagawa ng Tokwat Baboy. Para po sa ingredients, pakicheck na lang po ang ating description. Ito pong Tokwat Baboy ay napakasarap, lalo na po pagka inihalo natin sa lugaw. Nako, tiyak na mapadami ang kain nyo. So una, tayo po ay magpiprito ng tokwa. Alam niyo po ba na ang tokwa ay galing pa sa China na simula nung Han Dynasty 2,000 years back. So ganun na po siya katagal. Then na-introduce po siya sa Japan 8th century after nang manggaling siya ng China. Tinatawag po siyang taho sa Indonesia at tauhu sa Singapore at sa Malaysia. At sa Pilipinas, syempre, taho. Ang taho po ay napakayaman sa protein. So kung kayo po ay nagbibuild ng muscle, ito po ang eksaktong dapat nyong kainin. So piprituhin lang po natin siya hanggang sa maging golden brown na siya at atin na po siyang hahanguin. Next is atin po siyang hahatiin ng medyo malalaki. Gusto po namin yung medyo malalaki dahil nabibitin po kami kumain pagka medyo maliit yung putol ng ating tokwat baboy. Ngayon po tayo ay magpapalambot ng karne ng baboy, saka po taingan ng baboy. So, pakukuluan lang po natin siya. So bali lalagyan lang po natin siya ng 1 teaspoon ng asin, saka po 1 teaspoon ng black peppercorn or pamintang buo. Then we will just boil this for about 30 minutes. Kapag malambot na po ang ating karne, atin po itong hihiwain ng cubes. So mas maliit lang po siya ng konti dun sa ating tokwa. After po natin hiwain, pagsasamahin lang po natin yung ating tokwa at ating baboy. So hindi po masarap pa ang tokwat baboy kapag walang sausawan. So tayo po ay gagawa ng sausawan by adding 1/4 cup ng soy sauce, then 1/2 cup ng vinegar o ng suka,
and 1.5 tablespoon ng sugar. And then, lalagyan po natin siya ng konting asin para po maghalo yung lasa ng tamis sa kayang alat. And now, lalagyan po natin siya ng sibuyas. So, magkakat po tayo ng isang sibuyas. Maglalagay rin po tayo ng siling pula, saka siling green o siling haba, saka po onion leeks. Then, ihahalo lang po natin ang ating soy sauce at ang ating spices. Then, we're done. And hope you like our recipe for today sa kusina ni Bibay. Don't forget to like, subscribe, and share. And as always, enjoy cooking.